po kayong lahat. Sa mga hindi pa po nakakilala sa akin, ako po si Ate Laila ng Bicolano Waraynon. Kung mahilig po kayo sa halaman at mahilig po kayo mag-plant hunting, pakishare naman po ang video ito. Higit sa lahat, wag po sana natin kalimutan paki-like, share, and subscribe ang aking YouTube channel, Bicolano Waraynon, at pakiclick na rin po ang notification bell para lagi kayong updated sa aking mga video. Ngayong araw na to, meron po talaga kaming live selling ni Quincy. Kaya lang nangyari, nataon, may ginagawa sa harap ng bahay nila. Grabe, super ingay. Kaya itong ginawa namin, iblinag ko na lang po. Para kahit paano matuloy yung live selling na naudlot. Ito guys, yung mga bagsak presyo ni Quincy. Tulad ng Red Congo, for only 800 ito guys. Yung mga dating tag 2,500, 2,000, ngayon 800 na lang. Ayan po, i-flex ko sa inyo kung gaano kaganda yung dahon. Mas malaki pa sa kamay ko. Ayan po. Dito naman sa kabila yung Sensation. Magkano ito, Quincy? 150. O, 150 na lang Talagang bagsak. Yung size na yan. May 250, may 350. Ayan, may 250, may 350. Pero itong size na to, for only 150. Lakad-lakad tayo ng konti. Nandito si variegated Ring of Fire for only 3,500. Ayan guys. Napakaganda ng kanyang variegation. Mura na ito. Ito dati, tag pa 5,000, 10,000 pa nga di ba? Yung mga unang labas, yung mga giant variegated Ring of Fire. Ayan guys. Pero ngayon, mabibili nyo na lang po ito ng 3,500. May lambing pa. Ayan. Oh, narinig nyo po? May lambing pa. Yan, pabulong-bulong lang si Quincy. Sa totoo po, live selling po sana namin. Pero nako, napaka hindi magandang pagkakataon. Mamo, kasi kailangan ng mag-out ng plants, kailangan na ng space. Nagkaroon ng may gumagawa sa harapan ng bahay nila yung kalsada. Yun, ang ingay. Grabe. Yung setup namin, hindi magkarinigan. Kaya, dahil sa kailangan ng bawasan yung mga plants sa garden, ayan po, ibabagsak presyo na niya lahat to. Quincy, magkano to? Yung aglonimat, ano yan? Super last na to. Lush na. Magkano to? O, 650. 3 and 1 sa isang pot. 650 na lang po. 1,200 ang original price niya. Ayan 1,200, aba? Saan ka pa? 50% off pala ngayon. Dito naman tayo sa Croton. O, dito muna. Katrina. Yan, si Katrina. Ito si Katrina mo, magkano? 4-in-1 yan. Wow. Saan kayo makakita ng 4-in-1 na Aglonema Katrina? Magkano ito? 650 na lang. 650. Ito mga katabi niya. Yan, suksum. Aglonema suksum. 3-in-1 na rin yan. Pero maliit pa yung mga baby niya. May baby na siya. 450 lang yan. O, 450 sa suksum. Eto, bet na bet ko to Yung ganda. Ang ginawa ni Quincy, pinaghalo-halo niya. Yung mga real variety ng Aglonema. Ilang variety ba to, Quincy? 3. Ayun, 3. Yan, May guys. suksum, may Doña Carmen, at saka yung tricolor Ang ganda ng ginawa mo, Yan. Magkano naman to? Super last. 450 na rin. O, 450. Ito naman isa, yan. Pink Katrina, Snow White, at saka, ano nga to isa? O, so dalawang Pink Katrina, isang Snow White. 450 na rin. 450 na lang po ang presyo nito. Pinaghalo-halo niya sa isang patig na niya naman po. Iba't ibang variety. Ba, ang galing ngayon ko lang nakita yung ganito. Ito naman po si Silver Sword. Nako, super less po. Matutuwa po kayo sa presyo. For only 350. Pasensya na po kayo. Medyo maingay yung kalsada. Hindi mo maintindihan kung ano ba yung ingay Motor. Nangangandidato. Kaya nga hindi kami natuloy kasi ang ingay-ingay. Ito po guys,
Yan, tabing kalsada kami, kaya naku, super ingay. Ngayon tumigil na yung gumagawa, no? Wala na. Ito guys, nako, moonlight. Yung moonlight ni Quincy, super last na po. Ang ganda na ng pot for only, magkano to Quincy? 350. Nako, napakaganda. Pang display na lang po talaga. Ayan. Dito naman po tayo sa kanyang Bilitel. Wow, social. Mga magandang bilitin. Nagmamaganda talaga, oh. Magkano to, Quincy? Last price ko dyan, 3.2. Ayan guys, 3.5 ang out ko. Pero dahil sale naman, 3.2 na lang. O yan, 3.5 talaga ang presyo nito. Pero dahil sale sa araw na to, hanggang sa maubos, imay nyo na po, 3.2 na lang daw. Ayan o, 1, 2, 3, 4, 5 dahon. Ganda, di ba? Ayan po. Pang display na lang talaga. Yung mga Adansoni, naku po, itong mga Adansoni nakakatuwa. Super last na talaga. Quincy, magkano to? 250. Naku, Pass lang yan. imay nyo na po kasi 2 pots na lang to. Unahan na lang sila kasi pass lang yan. 2 pots na lang, grabe. Nagja-giant na nga itong isa, oh. Wow. Itong mga Brazil mo. Ayan, si Brazil. Mga super last ni Quincy. Super last na siya, 100. Oh, 100 lang. Grabe. Ayan po, for only 100. Paunahan na lang po. Si Brazil. Ito guys, Philodendron Red Compact Congo. Magkano to, Quincy? 100. 100! Pamigay sale na. Nabingi pa ako dun, ah. Hindi ko alam kung nabingi ako sa dumaan o sa presyo. Ayan, pamigay sale na lang po. 100. Dito sa kabila, parang 2 pots na lang to. 2 pots na lang yan. Philodendron tortum. Ayan, Philodendron tortum. Imported yan. Magkano naman to? 500. 500. Ito, kahit mainit, nagmamaganda pa rin si Orbifola. Ayan po. Magkano naman dito, Quincy? 200. 200 na lang talaga. Ayan po, sobrang bagsak presyo na po talaga. Samantalang dati, magkano? 1,500. Gano'n ang mga presyuhan. Ito Diba? naman si Mosaika. Medyo baba tayo, yan. Si Mosaika. Ang gaganda na at nakikintab ng dahon. Magkano to, be? 200. 200 na lang. Super last. Ayan po. Ayan, napakagaganda. With pot pa talaga. White pot na rin. Ayan, with white pot na rin. Dito si Calathea. Maganda si Calathea eh. Last na rin eh. Doti ito. Oo, alam mo, Calathea. to lang bilibin Giant ako sa'yo. yan. Sa totoo lang, yung mga ganyan, no. Talaga napapalago mo ng todo. Paano mapalago? O paano? Sige, bigyan mo kami ng tips. Siyempre, diligin mo lang ng bedshin lang yan. Oh, yun. Betchin. Sabay tawa. Oh. Eh, totoo. Kasi yung Betchin lang aglonema ko, betchin lang talagang nilalagay ko. O, diba? Totoo lang, kahit medyo may alikabok, pero ang kintab ng dahon niya, yan guys, oh. Makikita nyo eh, no? Nang dahil sa Mura na lang din ngayon. betchin. Ito, magkano naman to? Oh, 350 yung dating tagwa 1,000. Oo. Hindi, 1.2 ang dating ganito kalaki. Ayan, grabe. Talaga mga bagsak presyuhan na talaga. Eh, syempre, hindi papatalo tong si Calathea Sabrina. Pang ano na lang to, pang giveaway. Teka lang. O, ito guys, si Green Seratum, giant na. Magkano naman to, sis? 800 with pots na yun. Wow. Saan ka pa makakakita ng ganitong presyo? 800. Ayan, ang laki na po. Giant na talaga. Ang ganda, di ba? Dito guys sa garden ni Quincy. Pag pumunta kayo rito,
marami siyang freebies na ibibigay. Siyempre, dapat, siyempre dapat marami kayong kunin. Di ba? Ito, 150 lang naman yung binili, hihingi pa ng previous, talo pa. ayan, oo nga, wag naman po. Siyempre pwedeng tumawad, wag namang sagad, di ba? Marami pong freebies na ibibigay, kaya ginagawa talaga ni Quincy ngayon, talagang promo sale ngayon kasi gusto niya nang mabawasan yung kanyang mga plants. Ang dami niya kasing ginawang propagation. Itong mga begonia mo, Begonia, 150, 100. Ito angel wings yan eh. ang gaganda. For only 150, ang tataas na. Di ba? Yung pot niya, kung titignan ninyo, maliit lang. Pero yung, tignan nyo naman yung mga dahon, di ba? Hindi yan legi. Kasi sa dahon pa lang eh, yan o. Ang lalaki ng dahon, malulusog sila. For only 150. Yan, lakad-lakad tayo ng konti. Ito, maganda si, mother to, di ba? Nakakatuwa si Ring of Fire variegated. Dito, be. Yan, si Gigantium, variegated. Blizzard yan. Ganda naman. Gigantium Blizzard. Magkano to, be? Only 1K. Naka-sale din yan. Aba, nakasale ngayon. Isang piraso na lang ba to? Isa na lang yan. Ayan, imay nyo na po. Si Gigantium variegated for only 1,000. Iskwami. Iskwami. Ayan, nilalagay ni Quincy sa baba para makita nyo. Ayan. Magkano naman to, be? 150. Uy, 150. Mantakin nyo, ang lalaki ng dahon. Sa isang pot, hindi lang 3 leaves, no? Ayan, no? Ayan, for only 150, guys. Saan ka pa? Bagsak presyo. 800. Ito si Milano. Talagang nagbagsak presyo si Milano ngayon for only 800 po. Ayan. 1 to ang presyuhan yan. O, yan ha. Sabi ni Quincy, 1 to ang presyuhan, pero pwede niyang ibigay sa inyo ng 800 lang. Ayan, ang ganda. Ito si Paraiso Verde. 2.5 na lang yan. O, yan guys, 2.5 na lang. Going 5 lips. Going 5 leaves. Yung mga naghahanap dyan ng Paraiso Verde. 2.5. Ang ganda. Ito si Florida Ghost. Florida Ghost. 1K. 1K na lang po. Ito kaya mura kasi ito guys, kaya mura, sariling propagation ni Quincy. Diba? Ang ganda. Talagang ang halaman may pera eh. Diba? Sabay tungo. Totoo. Ang goldie ay magkano? Goldie Eye. Ayan, 3 pots na lang meron siya. For only 1K. 1K. Oh, yung 3 Take pot? all, oo. Take Aba. one for only 1K. Ayun o, paunahan na lang po. Yung 3 pots na yan, nag-bundle siya. 1,000 na lang po, yung 3 pot na yan. Pero kung isang kukunin, Pag isa ang kukunin, 450. 450 kung isang kukunin. Ang galing. So, ang laki ng discount. Talagang malaki ang discount. Ang ganda ka ng kanyang tyco, no? Mother. Yan, mother type talaga, grabe. Ang ganda ng mga plant sequence dito. Monstera Monkey Mask. Uy, si Monkey Mas. Ang ganda ni Monkey Mas. Magkano naman yan, be? Pwede na yan sa 1K. Ayan, for only 1K. 3 feet. 3 feet na po yan. Ayan, no, ang dami yung propagation na magagawa dyan. Ito nga pala yung may-ari. Siyempre, yung magandang may-ari. Hello po. Magpakita Pasyal ka na. po kayo. Dito lang po ang aking garden sa Barangay Biga 1, Silang Cavite. Ayan, kailangan ko lang pong mag-out ng plants kasi kailangan ko po ng space. Yung pinaglalagyan ko po ng plants ay may iba na pong itatayong business. So, ngayon, wala po akong mapaglagyan kaya po talagang pamigay sale na po. Ayan, siyempre. Kontakin nyo na lang po ako. May ilalagay po dyan ang contact number o kaya sa messenger ko. Ayun. Salamat po. O, lakad-lakad tayo. Ikot-ikot pa natin yung magagandang plant sequence. Ito, parang may tag. Ano yan? Mother. Mother yan, mother.
Oh, medyo... Ito, mga Red Majesty. Wow! Nakikita nyo ba yung sobrang tataas na yan? Magkano to? 350 na lang. Red Majesty. Red Majesty, ang gaganda naman. Ayan o, with pot. With coco pulpa talaga naman. Grabe no, ang gaganda no, ang kikintab ng dahon. Ayan, yung nakikita nyo pong may kulay dyan, ayan, fertilizer po yan. Diba, ang gaganda. Meron siyang 1, 2, 3, 4, 5 pots. Ayan, ang tataas na. 350 na lang po yan. Ang ganda. Ito guys. Wala nang gagawin. Drilling niya na mycans. Baka may gusto po kayo. Yan. Imay nyo na po yung ganito kaganda at super last na mycans. Magkano to? 350. Wow. With coco pole, ayan. Meron na siyang naka-ready na yan. Diretso na, ready for display. Ang alam ko, nung bilinag ko to dati, 1,000. Ngayon, 350 na lang, guys. Ayan, oh. Nakukunin nyo na po. Wow, ang ganda. Kung gaano kataas yan. Ayan, ready for display na lang talaga. Ito, lakad-lakad pa tayo ng konti. Yan, yung philodendron. O, ito guys, ang gigantium ni Quincy. Magkano to, be? 200. Wow, 200 na lang. Super last. Ayan, grabe. Paunahan na po. 3 pots available. 3 pots available. Meron talaga sila ngayon. Ayan, paunahan na lang. Ang ganda, di ba? Giant na pati. Wala ka na mabibili. Oo nga eh, di ba? 200. Ready for display na lang. Eto guys. Mother plant na. Mother plant na po talaga to. Red Congo. Magkano presyo? 1-2. Thailand variety guys. Ayan po. Grabe. Super last na. Saka yung makakita 1-2. Sa iba 2-5 pa to. Bagsak presyo na talaga. Ano pa yung isa? Ito, ganun din. Oh. Meron po siyang 2 pots. Available. Unahan na lang po. Oh, ang ganda. Oh, i-flex lang po natin yung pinarti-partita ni Quincy. Grabe. Ang ganda mag-alaga ni Quincy talaga ng mga plants, oh. Galit na yung yung mga ugat. Di ba, be? Pang-propa na nga eh. Hindi na alam kung saan pupunta eh. Ito, talagang mga pang-propa na to. Ayan, yung kanyang pinarti-partita. Upod ng ganda. Ito si Heartleaf. Wow. Ang lalaki na ng dahon. Kailangan na talagang i-out to. Magkano to, be? 350. Wow, 350 na lang. Para namang makakakita na 350. Yung ganitong super last 350 Trailing na, na yan eh. Trailing na talaga, oh. Ang daming propagation na mangyayari. Yung mahilig magbenta dyan. Yung manjula mo, be? Meron, no? Ano, ang gaganda po, di ba? Heartleaf. Heartleaf na neon yan. Neon. Tigmaisot. Yan siya. 3 Wow. Itong tripit naman, Jula ni Quincy. Giant na to eh. Gaya. Magkano yan, be? 1.5. 1.5. Siyempre. Yung Wow, bongga. Ayan, kung gaano kalas yan. Di ba? Ang tagal niyan magpadami. Oo, mabagal. Di ba? Bago maging ganyan ang itsura, magbubuno ka ng mga 1 year. Di ba? Yan. Hindi buwan. Kasi yung akin dun eh, ilang buwan na, ilang dahon pa lang eh. Totoo yun. Ito 1, magkano ito uli? 1.5. 1.5. I-display nyo na lang po. Meron na kayong manjola. O, dito naman pa tayo sa kabila. Neon. Ito, last pa rin naman to eh, di ba? O, yan. Photos naman yan. Magkano to, be? Yung isang, ano na yan, isang trailing na yan, oh.
350 na lang. Oh, 350 na lang. Wala nang bawas. Ang sa alam ko 350 dati, yan. nung binilang ko to 1,000 eh. Ngayon, 350 na lang. Pero syempre, wala nang bawas sa 350. Ayan. Wow naman. Ito si Brazil, oh. Ang ganda, paikot-ikot. Magkano ito? 500. 500 na lang. Grabe, ang ganda, oh. Ready for display. Dito naman po, 350. Ayan ang presyo niya. Para sa akin, ito na lang eh, no? Super last na, saan ka pa? 1 pot na lang ito eh. Ayan, super ganda. Grabe, paubusel. Ito naman ito eh. O ito guys, oh. Mga propagation ni Quincy. Kaya ang presyo niya, ibibigay sa inyo, bagsak sale talaga. 50 pesos. Ayan, rattlesnake. O, diba? Ang Mahal yan gaganda. dati, Diyos ko. Thailand Magkano ba yan variety dati? ito. Magkano ba yan dati? 700 O, diba? Ganito lang ganito lang kalago. Iba yung leaves ng, no, ng Thailand variety, no, na rattlesnake. Makapal. Wow, oh, kapal. 50 na lang yan kasi 50 pesos na lang. 4, 6, 8, 10, 12 pots. Ayan, meron pa siyang 12 pots. I-text lang natin yung ibang plants ni Quincy kung gaano katataas. Ayan, mga mother type ni Quincy. Yung kanyang mga pelodendry. Yung kanyang pelodendrum. Green cardinal. Medyo napaso yung ating moonlight, ah. Sunog na siya. Nasunog talaga. Dahil sa yan, sobrang init. Sunburn niya. Tapos may topic pa tayo. I-flex ko muna tong napakagandang taiko ni Quincy. Ang ganda eh, no? Mother type na yan. Green cardinal. O yan guys, green cardinal. Giant na. Ayan po. Magkano naman to sis? 800. 800 na lang. Ayan. Naku, gaano kataas. Ang laki. Paano mo ba napapalaki yung mga dahon niya ng ganyan? Vermicas. Vermicas talaga. Ayan. Another tips guys. May vermicas. Nilalagyan ng vermicas. Tapos ang soil mix ko, composted rice hull, coco peat, at saka loam soil. Ayan, ang sekreto ni Quincy. Bawat maghahalaman talaga iba-iba ng ng strategy ng paghahalaman, di ba? Kasi depende yun sa experience mo eh. Ito guys, dahil sa yung ugat niya nakasabit na sa upuan, kung gaano ka-giant yan ang kanyang melaloni. Magkano to sis? Out ko na lang ng 350. Wow, 350 na lang yung giant melaloni. Grabe, tawag na kayo kay Quincy. Ang ganda, di ba? Ang ganda ng mga huya talaga dito. Yan na. Personal collection ko na. Wow, yung mga huya, ang gaganda. Di ba? Ayan, i-flex natin muli yung mga plants ni Quincy. Ang lalaki na. Siyempre, yung mga sobrang lalaki yan, mga mother type niya po yan. Yung rubber tree na yan, ayan. Yung kanyang melaloni guys, meron po siyang available 2 pots. Yung black velvet mo, hindi mo ba yan i-out? Isa na lang yan, akin na lang yan. Ayan, sa kanya na lang daw yan. Isa na lang. Isang piraso na lang.